Na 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 na. Sarap. Niluluto ko ah. Paring Franz! Paring Franz! Yuhu! Paring Franz! Paring Franz! Hey! Ano ba yan pare? Bakit ka nandito pre? Sama ka sa akin. Inom daw tayo sa bahay nila pare Jerry. Ang daming alak na binili kanina. Sus! Kita mo ang dami ko pang niluluto. Ang dami ko pang labahin. Tsaka ang dami ko pang hugasin. Mamaya na yan. Iwan mo na yan. Sayang ang tato. Lagot ako nito kay Mitch. Pag iniwan ko tong mga ginagawa ko, alam mo namang mabunga nga yun. Sus! Hanggang ngayon ba naman takot ka pa rin sa asawa mo? Ang tapang-tapang ng tato mo. Sayang yung tato mo, pre. Hindi ah. Ako, takot. Si Mitch ang takot sa akin. Takot pala ha? Hindi mo nga maiwan-iwan ang mga ginagawa mo. Yan ang hindi takot. Pare, tinutulungan ko lang ang asawa ko. Marami ang ginagawa dito sa bahay. Ah, ganun ba? Sige, ikaw ang bahala. Ang dami pa namang alak, pulutan. Nagkatay pa nga raw sila ng kambing sa kababoy. Ano? Final decision na ba yan? Sarap naman ng mga sinabi mo pare. Pero sige, hindi ako sasama. Ano? Ayaw mo talaga? Sama ka na sa akin. Ayaw. Ayaw mo talagang sumama pare. Ang daming pulutan doon. May lechon, kaldereta, apritada, bulalo, at may pinapaitan pa pre. Talaga pare? Aba. Nakarinig lang ng maraming pagkain. Sige pare, sasama ako sa'yo. Total, wala pa naman si Mitch. Mamaya na lang to. Hoy! Franz! Saan ka pupunta ha? Tay, akala ka ba wala si Mitch? Akala ko nga din, ikaw kasi. Hoy lalaki! Hindi ba sinabi ko sa'yo, magluto ka, maghugas, maglaba, at pagkatapos nun, maglinis ka ng bahay? Darling, nakapagsaing naman na ako at nakapaglinis ng bahay. Mamaya ko na lang itutuloy yung paglalaba at paghuhugas. Hindi! Walang aalis! Tapusin mo ang ginagawa mo! Pwede bang bukas na lang yan, darling? Marami pa naman tayong damit at mga plato. Aba! Anong maraming damit? Halos isang linggo na yung mga damit dyan. Hindi mo pa natatapos labhan ang mga hugasin. Wala na tayong platong magamit. Sige na, darling. Pagbigyan mo na ako, saglit lang naman ako dun. Nakakaya naman kay paring Masung. Pagbibigyan. Sige, pumunta ka. Bukas na bukas, wala ka ng pamilyang uuwian. Sige na, pare. Sa susunod na lang ako sasama sa'yo. Sige pare, mauna na ako. Mare Mitch, mauna na ako. O ano? Bakit ganyan ang itsura mo? Wala. Sige na, bilisan mo. Tapusin mo na yung mga yan para may maisuot na kami ng mga anak mo. Kung siniswerte ka nga naman sa asawa. Anong sinasabi mo? Mukhang nagrereklamo ka yata eh. Hindi, darling. Sabi ko nga, ang swerte ko sa'yo dahil sobrang bait mong asawa. Ayusin mo yung sinasabi mo ha. Tigasin ka talaga, Franz. Sayang ang tato. Ay, di man lang matakot sa'yo si Mrs.